So, paano nga ba magpalit ng bank account sa ating mga Facebook page, no? So, yan po yung ating ituturo ngayong araw na ito, no? So, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, ay mag-subscribe ka na dahil marami tayong tips na i-share dito sa ating channel, mga idol, no? So, ayan. Ito po yung bagong content natin about Facebook, about YouTube. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo. So, kumusta mga idol? And ayan, matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-upload dito, no? Ito na po yung bagong content natin and mag-share tayo dito ng mga tips kung paano magparami ng views, kung paano yung mga setup, paano yung mga violation, paano natin i-fix yun. So, yan po yung mga content natin dito. Simulan ngayon mga idol, okay? So, ayan, yung topic natin ngayon mga idol is paano natin palitan yung ating bank account, no, ng bagong bank account, yung ating mga Facebook page, no. So ayan, yan po yung ituturo natin ngayon, and ang gagamitin natin is mobile phone para makasabay yung karamihan, no, dahil so karamihan kasi sa atin is mobile phone po yung ginagamit. So ayan, punta na tayo sa ating screen. Let's go! So para ma-set up nyo po yung inyong bank account mga idol ay gagamit po tayo ng browser mga idol, no. So huwag tayo maggamit ng Facebook app kasi hindi natin ma-set up doon, no? So dito tayo sa browser mga idol kasi mag-update tayo mga idol, no, sa ating bank account. So yan, ang gagamitin ko dito mga idol is itong Google Chrome, no. So open lang natin yan, then i-type na lang po dito sa taas facebook.com, and ayan, nakapag-login na tayo para hindi tayo matagalan mga idol, no. So ayan, dito mga idol, search nyo kaagad dito yung Creator Studio dahil doon tayo pupunta at mag-set up ng ating bank account na bago, okay? So ayan, punta tayo dyan, tap lang natin yung search. So tap natin dito or i-type natin yung Creator Studio. Ayan, Creator Studio. So ayan, dito ayan, may lumabas mga idol. Itong pinakauna yung i-tap natin, Creator Studio, no. So ayan, and mapupunta tayo doon sa next page niya mga idol, no? So dito sa kanilang Meta Business Suite, no. So suite daw po yung pagkabasa dyan, no? So ayan, ito po yung ating dito natin makita yung ating bank account, no. So punta tayo dito sa monetization, no, monetization. Right, so antayin lang natin. So ayan, and kung nakikita nyo po itong pinaka last na icon, ayan, ito parang building. So yan po yung i-tap natin. Next is punta tayo dyan sa gear icon, no. Ayan, dito sa gear icon, no. Okay, so madali lang mag-set up dito mga idol, and ayan, lumabas na po yung ating account. Ayan, so yung ginagamit ko dito mga idol is Asia United Bank, no. So para mapalitan yan mga idol is kailangan nyo lang po siyang i-update, no. So nandito lang yan sa gilid mga idol, ayan, dito sa gilid, no. So ako is nakapag-set up ako 2 beses kasi nilipat ko kasi itong aking Facebook page sa ibang Facebook account, no. So ayan, tap nila po itong update, ayan. And i-update nyo lang po yung details dyan. Halimbawa, nag-video kayo. So, ayan. Ganyan lang po. Manual pa rin. Manually link a bank. Then, select nyo po yung country. So, syempre, Philippines yan. Hanapin nyo lang po yung Philippines. LMNOP. Yan. Then, dito, lagay nyo lang po yung inyong bank account name. Then, dito, Swift code. Kung anong bank kayo, so ma-search naman yan sa Google mga idol, no? Then yung account number, then pagkatapos yung mga idol is i-link yun na, no? So wala nang ibang setup dyan, ganyan lang po mga idol, no? So yan, sana po yung nakatulong itong video natin. So ganun lang po ka-easy yung pag-change ng ating bank account sa mga Facebook page, no? So yan na po, sana po yung nakatulong ito, and don't forget to like, share sa ating video ngayon, and mag-comment kayo kung anong masasabi niyo sa video natin. Then kung meron kayong mga request na ipa-set up natin or
gawin natin content, no? So ayan, mag-comment kayo dyan and gagawa natin yan ng paraan para magagawa tayo ng tutorial dyan. Okay, so ayan na po and peace out.